Guys, namin rin sa ako ang rest house. Ito si Sir, nandito kami ngayon sa kusina namin guys. No, yung beef. One pot of beer. Yung beer? Ay, ito namin lang. Hey, kalam mo yan eh. Nagluto siya ng pansit. Anawa. Maraming salamat. Maraming salamat po. Dili mo na po. These flavors. Thank you very much, Kuya Milo. Guys, welcome back to our YouTube channel. Today, hindi tayo magluluto. We are here in Greystone, no? Usay na Christmas party yung team namin, no? Katrabaho natin, guys, no? So, enjoy lang natin tong video na to. May mga pagkain pa rin. May lechon kami dito, may balbacoa, may shrimp, at iba pa, no? So, nandito kami. Ito yung aming room, no? Nandun na si Inday Pitik, oh. Yun. Kasi kuya, oh. Hi, kuya. Ayan, oh. Guys, namin rin sa ako ang rest house. No? Na ako yung mga bisita diri ay naghano. Maglingaw mi diri, mag-party meron diri, guys. Si Paredo. Shout out ni Kuan, si pangalan ni Aris daw. Nakalimot ra ba kuan ni pagkuan katong dito sa kasal siya. Aris. Hi. So, naatay lechon, guys. Siyempre, lechon. Christine, klaro kayo. Pag-iinuman kami ngayon, no? Nandito kami sa rest house ni Sir. Nabusay. Si Hayoy. Hi. Nagluto kami dito, guys. Basayan, no? Basayan o pansit. Para panihapon na mo dito, no? Right. So, sila ang kuan. Nag-prepare. Ako ang mutilaura. Later. Oh, welcome back, guys. Nadaroon din sa Greystone, no? Resort or farm or naani dire located sa Busay. Doon na kayo, no? Hindi na tama kasakay og kuan motor gikan sa GY, no? Nindot ang area diri Hilom. Mingaw, yan ay swimming pool. Refresh po ang hangin, bukid ang background, no? Nami diri sa kanay. Nakalimot ko kung sa to na kuha na sila Facebook page, ibutan ako sa ubos. Sa ubos ako ibutang sa ubos lang Facebook page, guys, no? Ngaw dire mag-swimming mi dito ay sa swimming pool. Nagluto pa man ako mga kauban. Ako tigtilaw ra sa taron, no? Sige lahos balik sa tas kusina. Seryoso kayo sila, guys, oh. Nga nini. Sud kaya lang gibuhat, kaya nagkuha na sa tinay sa kanang kasaya na. Ano? Kanawa sila ang sa pagkuha. Na. Sabihin mo na, boy, kinain na naa. Na. Inon sa amin rin, one bat of beer while nagsugba. No? Ay, dari ron. Nagsugba. Pwag na ko si Boy Taihop. Kaya grace ko, no? Viral na nila. May kaya na siya mong Taihop. Baga ko dito. No? Si Boy Taihop, o iyang koyog nga si Santa Claus. Yay! Kalam mo yan eh. Sinugba, oh. Yung mirror? Ay, ito na namin lang. Subscribe ni guys, oh. Angelito Martel. Ako ibo tayong YouTube channel niya, guys, sa ubos. I-click ninyo, i-subscribe. Road to 100 subscriber siya. Para mo Greystone, guys, no? Kanina niyo pangitaan. Wapa kayo, no? Si Santa Claus. Kuha kay Ngabel. Kasi kauban Santa Claus ko dahil, kuha sila. Guys, mga nilang bartender sa Greystone, no? Bartender? Ligo may dire sa swimming pool nila. Kaya ako mga kauban na si Tolits. Subscribe na ninyo, guys, si Angelito Martel, log ihang baby. Nga si pangalan niya? Zane. Si Zane, no? No, say hi, baby. Hi! Hi! Subscribe mo ni Tolits, no? Na siya YouTube channel po, guys, no? Angelito Martel, ako ibutang sa screen, ha?
I-subscribe ninyo. How to jump sa swimming pool. Shout out to sir. Oh, shout out guys si Kuana, naglangoy-langoy si Jappy, no? Shout out Jappy. Tara, ginakuskan, subscribe sa iyong YouTube channel guys. Ang hilito man ito, nagluto siya ng pansit, tanawa. Subak ra na sa pansit na mo dire guys. Ngana ka special ang niluto niyang hilito, no? Subak pa na. Fishball, baboy, o shrimp, no? Grabe kayo ni guys, no? Yan ay, awa. Oh. Ikaw may intern ba ako? Merry Christmas! Merry Christmas! Smile, eh? Merry Pasko niya, eh. Maniniya to. Ama namin sa langit, maraming salamat po sa lahat ng mga biyaya pinagkaloob niyo po sa amin. Maraming po salamat at nakarating po kami ligtas sa adventure ng aming Christmas party. Hinihiling po namin na basbasan niyo po ang aming ang nakain ngayong gabi na po para sa aming orasyon. Nanaway maging lakas, magsundi lakas ito upang maharap namin ang mga pagsubok o activity sa araw-araw. Ang lahat ng ito iniiwan po namin sa pangalan ng Jesus Christ. Amen. Father, Son, Holy Spirit. Ano dire guys to, no? Andres Lipchon! Enjoy! Kuya, retira. Magduwa sa mi guys. Mari ka. Wait lang, 3, 2, 1, action! Biscuit Bill? Come here naman. Oh my goodness, dito ka ba action? 3, 2, 1, Oh my goodness! 3, 2, 1, English! Kedua na kami dito, no? Jerusalem na. Trip to Jerusalem. Wednesday na
likod, kaya hindi na Player number 1, ang Lili. Player number 2, si Dapi. Player number 3, si Wendell. Player si Joe. Good luck guys. Parades. Player number 4. Good luck ninyo guys, no? Do your best, no? Para makadaog. Knees, shoulders, head, knees, shoulders, slippers. Knees, head, knees, shoulder, Tulit head, guys, oh. Marok kayo tulit. knees, head, slippers. Sila na lang duha, no? Tulo ang kuan. Na habilin sa kuan. Head. Parang lagi. Knees, barog, shoulders, shoes. Thank you, Kuya Will. Thank you, Kuya Will. Thank you, Kuya Will. So guys, good morning. Sunday, time check. Nindot kami view. Siyempre, may kape tayo dito. Morning coffee. Nandito ta sa pool. Alas 10 ang among check out. Ayun na sa pool. Hi guys! Wapo kayo ang view na to. Swimming pool. Bugnaw pa kayo niligo guys. Bugnaw kayo guys. Indot kayo ang view. Sunrise siguro diha later, no? No, may lingkod ko silang kuhan, pistol, basa man. May kaya akong tugmi gabi is around 1 a.m. na. Alahona namin natug. Karon, prepare na namin sa mga pani, hapon, o lunch. Then, sibat namin. Dahil namin guys. So, nindot kayo dito guys, try mo gari sa Greystone. Walang ibutang ilang Facebook page ako boss, no? Nindot na rin, lingaw, relax ra. Ya, dool ra pud siya. No? So, ayun nyo. Ganahan mo na guys, don't forget to like and subscribe. Click the bell notification below para ma-notify ka kapag may mga bago tayong video like this, no? Kami ni Joe ang unang gumising. Mga morning boys kami, no? Yung iba tulog pa. Mga staff dire sa Greystone, guys. Mga buotan kayo, mga gwapo-gwapa. Lihitan. Mga sa rin na kusgan. Say hi, oy! Hi! Apa kailan? Busing usa. Hello. May buntag. Buntag. Apa, oh. Asam tus boy tayo, ho? Tara-tara ilang kinakusgan, oh. Kuha kay ngapil. Tara, guys. Oh. Say hi, oy! Hi! May buntag. Ari niya mo Greystone Farm ha. Please visit our page. So, nasa sila yung Facebook page, guys. Akong ibutang sa screen, ha? Like ninyo, no? Mga Santa Claus, meron sila. So, guys, mauli na may guys. Mana among oras dire. Muli kami pa dong. Oh, pati na mong lingawa, guys. Ay mo kalimot og pag-subscribe sa ato YouTube channel kay Roto to 30,000 subscriber na ta, guys. Tabangi ko ninyo, bi. Salamat. Bye. God bless.